Dahil dito nasusukat ang layo, ang sentro nitong daigdig. Hello po sa ating mga ka-fyanis. Today's video, ang ituturo ko naman sa inyo ay ang kantang Kilometer Zero by Ian Pangilinan. Ngayon, isi-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga chords na ginamit natin dito. Okay? So, para sa intro at verse, tugtugin ko muna para makita ninyo kung ano-ano nga ba yung mga chords na to. And then, pagkatapos nito, i-explain ko sa inyo. Okay, yung intro natin guys at yung verse ay ganito siya. Sa oras marang uukitin sa puno ang ating mga ngalan. Nang maligaw may palakanda, okay, yun yung intro at unang verse natin guys. Ngayon i-explain ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga chords na ginamit natin doon. So una, meron tayong para sa intro. So meron tayong key of A, A major, and then B minor 7. Okay, so ang B minor 7 ay B, F sharp, then A. And then sa right hand, D, F sharp, and A. E minor 7, and then D. Para naman sa D, kinukuha natin sa left hand D, A and D. Sa right hand D, A, D, and F sharp. And then, bumabalik sa key of A. Okay? So ngayon, tugtugin ko ulit yung intro para makita ninyo kung paano ko kinuha. So yung intro natin guys, ganito siya. Kung may keyboard kayo, pwede nyo kung sabayan guys para mas makuha niyo to ng sakto. Okay? So yung intro natin guys, ganito siya. Okay, so una, kinukuha natin yung A sa left hand, tapos yung right hand natin guys, kukunin natin yung B. Okay, so sabayan natin. Then C sharp, and then C sharp and A sabayan natin, then E, okay, C sharp, then D, and then okay, so para sa D, so ganun lang kasimple yung intro natin guys. Okay, so dahan-dahanan ko ulit para makuha niyo, especially yung mga beginners natin. So ganito siya. Okay, D. Then para naman sa D, and then papasok na yung unang verse natin. So yung unang verse natin guys, ganito siya. At kung ganito, yung chord na kinuha natin guys ay A major, and then sa right hand guys kinuha ko yung B, naging A, A8, naging 9, A9. Kung ganito, i-apply natin yung C sharp. At kung ganito, mapapaalam. Next chord natin ay B minor 7. Ito yung B minor guys, ibaba natin ng isa. Kukunin natin yung from B to A. Yung sa right hand, nasa A din siya, F sharp and then D. Para maging B minor 7 siya. Papaalam. The next chord, D major. Kukupas sa oras, marahang marang. Okay, bumabalik siya ulit guys sa A major. Okay, so ang major, alam naman natin yung A major ay binubuo siya ng A, E, and A. Sa right hand, second inversion, C sharp, E, and then A. And then i-repeat natin ulit yung mga chords na yan. Ukitin sa puno ating mga ngalan. B minor 7. Nang ikaw ay maligaw, may palatandaan. So ganun lang kasimple yung unang verse natin guys. Meron lang tayong key of A major, then B minor 7, and then D major, and then bumabalik sa A. Okay, bali i-repeat lang natin siya ng dalawang beses. Ngayon mag-proceed na tayo guys sa pre-chorus. Yung pre-chorus naman, ganito lang siya guys. From verse. Sa away at kadyawan man, pag namalapis, may pag-ibig pa rin. Huwag ka nang umalis dahil dito. Diba? Dumidiretso na siya agad sa chorus. So yung sa pre-chorus guys, may tatlong chords lang din tayo na ginamit doon. So first, meron tayong F sharp minor. Sa F sharp minor guys, sa left hand, kinukuha natin yung F sharp, C sharp, F sharp. Sa right hand, A, C sharp, and F sharp. Sa away at kadyawan man, then D, pag mamalabis, E major from D. Then i-repeat natin ulit. May pag-ibig pa rin, huwag ka nang umalis. And then, papasok na yung chorus. Okay, so diretso na tayo sa chorus guys. So yung chorus natin guys ay ganito siya. Dahil dito, dito na susukat ang layo, ang sentro nitong daigdig. Wala nang magkadadaig sa atin pa rin ang uwi. Patubala ni pusong bagal, magbabalik sa pagmamahal. Okay, so yun yung chorus natin guys. Ngayon, i-explain ko sa inyo kung paano natin kinuha yung chorus na yun at kung ano-ano nga ba yung mga chords na ginamit natin. So una, meron tayong A major sa left hand, sa right hand, kinukuha natin yung B, E, and then C sharp. Okay? So, ang tawag dito guys ay A, 8, A8, then 9. So, i-add natin yung B, naging A9 na siya, and then add natin yung C sharp and then E. Okay? So, ganito siya guys. Dahil dito, and then dito na susukat ang layo. Next chord natin guys ay F sharp minor 7 kasi kinuha natin yung E. Okay? Or pwede rin F sharp minor. Pero mas maganda din kung F sharp minor 7 ang gagamitin natin. Okay? Layo, and then ang sentro. Okay, next chord is F sharp minor. Ang sentro nitong daigdig. D D major. Wala nang makadadaig. Then, A major. Okay? And then, remain sa A major. Sa atin pa rin ang uwi. Okay, next chord is F sharp minor. Patubala ni pusong bagan. Then D. Magbabalik sa pagmamahal. Okay, yun po yung chorus natin, guys. And then pagkatapos ng chorus, papasok yung instrument, gagamitin natin yung chords ng intro. And then after ng instrument, papasok yung pre-chorus. And then repeat na naman tayo sa chorus. Pagkatapos ng chorus, diretso na tayo sa outro. Okay? So ngayon para sa outro, guys, ganito siya. Magbabalik ang pagmamahal. Magbabalik ang pagmamahal. Magbabalik pagmamahal. Okay, yun yung outro natin. So ngayon i-explain ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga chords na ginamit natin. So first, meron tayong A major. Okay? Sa right hand kinukuha natin yung B and then E. Ganito siya, guys. Magbabalik ang pagmamahal. Next chord natin ay B minor 7. And then magbabalik pagmamahal. D. Okay? D major. And then magbabalik pagmamahal. Okay. And then bumabalik lang siya sa key of A. Okay? So hanggang dito na lang yung tutorial ko, guys. Sana may natutunan kayo, and don't forget to subscribe. Thank you for watching.